So yun, what's up mga kabulagano. Ayan, at isang magandang araw na naman sa inyo mga kabulaga. At yun, nandito na naman tayo ngayong hapon sa isa na namang vlog o isa na namang video na ating gagawin para sa mga kabulaga natin dyan. No? At syempre, welcome back ulit dito sa YouTube channel ko. So yun mga kabulagano, ayan, isa na namang malupit na intro ang napanood ninyo. Yan, and syempre kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko Kabulaga, please wag mong kakalimutang mag-subscribe and i-click yung notification bell Kabulaga para always updated ka sa mga videos and tips na i-upload ko dito sa YouTube channel ko. At don't forget Kabulaga na i-like itong video na to, yan, para ayun nga Kabulagano, huwag mong kakalimutang i-like tong video na to Kabulaga. And syempre yun, shoutout lang natin Kabulaga yung mga fans natin dyan. Yeah, may fans na tayo mga Kabulagano. Shoutout lang natin sila mga Kabulaga, yung mga ilang nagpapa-shoutout dito sa atin. Yan, ito. Yan, shoutout natin yan si Jeberick Fernandez and yung kanyang clothing. Yan, visit niyan sa Facebook page mga Kabulaga, yung green clothing niya mga Kabulagano. Ayan. Suportahan nyo sana yan si Jeberick Fernandez yan. At sobrang solid yung mga damit na binibenta niyan. So yun, shoutout sa'yo tol. Maraming salamat sa suporta dito sa YouTube channel ko. Ito pa, isa pang nagpapa-shoutout mga Kabulaga. Ay, dalawa pala mga Kabulagano. Ayan, ito. Yan, shoutout sa'yo tol, Philip Soriano and kay John Kobe Aresta. Yan, maraming salamat sa'yo. Sa inyo tol, dalawa yan, maraming salamat. And sana supportan nyo pa ako hanggang sa mga i-upload ko pang video dito sa YouTube channel ko. Thank you and God bless sa inyong lahat. And yun mga Kabulagano, ayan, maraming salamat sa mga nagpa-shoutout sa atin dyan. Sana supportahan nyo pa ako sa mga paparating ko pang video sa YouTube channel ko, sa mga i-upload ko pa. So yun, maraming salamat sa inyo mga tol, God bless. And ayun na nga mga Kabulagano, ayan, sisimulan na natin ngayong hapon yung video na gagawin natin mga Kabulaga. At anong video yun? Ituturo ko po sa inyo mga Kabulaga kung paano po maglagay ng sound effect sa isang video or sa isang vlog mga Kabulaga. At syempre Kabulaga, ikaw na nanonood, kung gusto mo pong may matutunan ka sa video na to, tapusin mo to Kabulaga. At syempre, tiyak na may makukuha kang mga tips Kabulaga. At syempre, huwag mong kakalimutang i-like tong video na to at huwag mong kakalimutang pindutin yung subscribe. So ayun mga Kabulaga, simulan na natin yung gagawin nating pagpatong ng sound effect sa isang vlog. So first is, punta tayo dito sa app natin na ito, KineMaster. Ayan. Tapos ayan mga Kabulaga, nandito na tayo, no. Click lang natin to. Ayan mga Kabulaga. And then itong kadalasang ginagamit ng mga vlogger mga Kabulaga or YouTuber, itong 16 and 9, itong nasa gilid mga Kabulaga. Click lang natin yan. And then yan, mapupunta tayo dito mga Kabulaga, no? Ayan, kung nakikita nyo, ayan. Ito, sa may media, ayan, pupunta tayo dyan. Click mo lang yan, Kabulaga. And yan, mga Kabulaga, no? Diyan, is pipili tayo ng isang video na gusto nating patungan ng sound effects. So, ito. Try natin to. Ayan. So, ayan. Click lang natin tong check kapag nalagay natin, mga Kabulaga. And yan, try nating i-play mga Kabulaga. So yun, what's up mga Kabulagano. Ayan, at isang magandang araw na naman sa inyo mga Kabulaga. At yun, nandito na naman tayo. Ayan mga Kabulagano. At para mapatungan natin siya ng sound effects or music mga Kabulaga, pupunta tayo dito sa audio. Ito, nasa gilid mga Kabulaga. Ito. Yan, tapos yan, pipili tayo dito ng gusto nating ilagay na sound effects mga Kabulaga. Yung sa akin kasi yung mga sound effects ko, ayan, kinat ko siya sa isang app ko mga Kabulaga, no, ayan. So yan, pipili lang ako dyan mga Kabulaga ng sound effects na gusto kong ilagay. For example, ito. Yan. Iurong natin ito mga Kabulaga kung saan gusto nating ilagay yung isang music or isang sound. So kunwari, ito pipili. Ayun. So nakikita nyo Kabulaga, ayan, may X dyan, tapos itong may play. May play yan. So i-click nyo yung X Kabulaga. Ayan, tapos mapupunta na siya dito sa baba. So ayan, nakikita nyo Kabulaga, no. And then click nyo lang po Kabulaga yung check. Yan, para malagay na siya dyan.
So, try natin i-play mga kabulaga. So yun, what's up mga kabulagano. Ayan, at ayun, kung narinig nyo yun mga kabulagano, pwede nyo siyang hinaan dito kabulaga. Ayan yung volume, pwede nyo lakasan, or kung alam nyo malakas na, ayan, pwede nyo siyang hinaan. So kunwari, ayan, 50 lang natin. Ayan, or 50%. And then check, itong check mga kabulaga sa taas, yan. Tapos try ulit nating i-play. So yun, what's up mga kabulagano. Ayan, at isang magandang araw na naman. Tapos kung gusto nyo pang maglagay pa ng iba pang sound effects mga kabulaga, ayan, kunwari dito, ayan, pwede nyo siyang i-adjust dito kunwari. Ayan, isa pa, magdagdag pa tayo dito kunwari ng isa pang sound effects. So punta lang tayo ulit sa audio mga kabulaga. Tapos pili tayo, kunwari itong, ayan. Ayan. So i-click lang ulit natin tong X. Ayan, tapos mapupunta siya dyan sa baba. And then, click ulit natin tong check kapag tapos na. Ayan, check. Tapos, pwede natin siyang hinaan or lakasan. I-click nyo lang yan mga kabulaga. Ayan. Tapos, lalabas na yan. Tapos, yan, kung gusto nyong lakasan. Ayan. Tapos, click yung check sa itaas. And then, try natin ulit i-play. Play, ayan. So yun, what's up mga kabulagano. Ayan, at isang magandang araw na naman sa inyo mga kabulaga. At yun, nandito na naman tayo ngayong hapon sa isa na namang vlog o isa na namang video na ating gagawin para sa mga... Ayan mga kabulaga. At kung gusto nyo namang dagdagan pa, punuin tong isang clip ninyo ng mga sound effects, ganun lang ulit kabulaga. Punta ka lang audio, pili ka ng mga sound effects mo, mga soundtracks mo. Yan, so kunwari itong trump, yan, ilalagay mo yan dyan. And then click mo lang ulit yung check. Tapos kung gusto mong lakasan 200%, then click mo yung check. Tapos i-try mo ulit na i-play mga kabulaga. Ayan, video na ating gagawin para sa mga kabulaga natin dyan, no? At syempre kabulaga, kung gusto mo pa siya dagdagan, lagyan mo lang ulit siya mga kabulaga, no? Yan. Tapos click mo lang ulit tong check. Ayan, hanggang sa matapos YouTube channel ko. Yun. At kabulaga yun, isa pa, kung gusto mong tanggalin yung nilagay mong itong sound effects na to, kung gusto mo siyang i-delete kabulaga, ayan, dito ka lang sa gilid. Ito, may nakikita ka dito na delete. Ayan, so yun, wala na siya kabulaga, no? Kung gusto mo lang i-delete, ayan, ito, i-click mo yung delete sa gilid, tapos yun, mawawala na yung ayaw mong sound effects na nilagay mo sa isang video vlog kabulaga, no? And para ma-save naman niya kabulaga, punta ka lang dito ulit sa gilid kabulaga. Ayan, kung gusto mo siyang i-export sa gallery mo, click mo lang to, and then export, click mo lang yan kabulaga, tapos aantay mo lang siyang matapos. So, check natin yung kabulaga sa gallery natin kung sakto ba yung nalagay nating sound effects mga kabulaga. Wait lang natin, naglo-loading siya. Exporting mga kabulaga, no? Didiretso na siya sa gallery natin. And yun, click lang doon. Remind me later, yan. Tapos, check natin siya sa gallery. Ay, ito siya. Check natin siya kabulaga kung magpi-play ba siya. Ayan. So yun, what's up mga kabulagano. Ayan. Yun, narinig nyo yung sound effects na isa mga kabulagano. Ayun yung una nating nilagay. Ayan, at isang magandang araw na naman sa inyo mga kabulaga. At vlog o isa na namang video na ating gagawin para sa mga kabulagano. So yun yung mga sound effects na nilagay natin mga kabulagano. So pakinggan pa natin. Welcome back ulit dito sa YouTube channel ko. And yun mga kabulagano, yun, success yung paglagay natin ng sound effects.
And yun mga kabulagano, ayan, ganun lang po kasimple yung paglalagay ng sound effects sa isang video vlog mga kabulagano. Napaka-basic lang po mga kabulaga. At syempre kung nasundan mo yung kabulaga at kung may natutunan ka sa video na to kabulaga, huwag mong kakalimutang mag-like and syempre mag-subscribe dito sa channel ko kabulagano. Ayan, maraming salamat kabulaga. And syempre mga kabulagano, ayan, siguradong makakatulong tong video na to sa inyo mga kabulaga. At sana huwag niyong kakalimutang mag-like, share, and subscribe dito sa YouTube channel ko. At syempre sana wag nyo kakalimutang i-click yung notification bell mga kabulaga. Ayan, para always updated kayo sa mga tutorials pa na i-upload ko dito sa YouTube channel ko. At yun, hanggang dito na lang kabulaga. Sana may natutunan kayo and God bless all. Bye bye!